Okay, thank you. So the second criteria for pain reception is do they respond physiologically and behaviorally? So in here we have the example of the injection of acetic acid into the lips of trout. Um, the result is that there have been protective behavior changes, meaning they've rubbed their lips, rocked, or did not eat. Other physiological changes were increase in opercular rate. So we tackled what is operculum. This is the covering of gills. So siguro yung pagbukas-bukas niya nag-increase. And then may additional pa is they reduced yung use nila of shelter, and there have been reported increase in hovering behavior. So number two is yung can they learn to avoid stimuli. Um, yes, dito sa experiment ni Yu et al., the trout avoided light paired with threats, and they remembered that association for 7 days. So meaning, nung tinry yung experiment with them, pinair nila yung light, which is a stimuli, along with the threat. Na-remember nila yon for 7 days. So next slide, please. So yung sentience naman, according to Chandru et al. Tsaka Huntington Ford et al., lack of neocortex does not mean fish cannot suffer. So we tackled that earlier. So yung neural processing is more important. Yun yung sinasabi ko kanina, yung mga nociceptors nila. So they are able to feel pain. So more research is needed in order to expand yung what we can learn from this. So next slide. So context of commercial fisheries. This is according to Kaiser and Huntingford, sorry. Pero yung the first one na highlighted is yung regarding sa welfare ng nahuling fishes. This is according to Mood 2010. Most fishes die in the process of capture, storage, and processing. Yung processing methods are gutting, filleting, chilling, and freezing. So yung point here is that most commercially caught wild fish that are alive when landed, they die either from being left to suffocate in the air or by a combination of suffocation and evisceration. Yung evisceration is yung gutting during the process. So these methods take from minutes to hours to induce insensibility, and it can cause significant suffering and are not regarded as humane. So yung second naman is yung regarding sa fishers. They have high costs because gumagastos sila for fuel, for boats, yung chilling process, yung gear nila, and yung exportation to the market. The last one is yung better welfare equals better meat quality equals better prices. So we all know that. Pero there was a recent study that yung hindi lang yung better welfare yung nakaka-apekto sa meat quality ng animals, but also yung temperaments nila. So the calmer yung temperament ng animal, the better din yung meat quality because they have lower levels of cortisol. Cortisol is a stress hormone. So tapos yung second point doon is kahit na yung sinasabi natin na better welfare for better meat quality, it has been revealed through study na animals na nasa-stress sa slaughter process, regardless sa farming system, may it be extensive or intensive, nasa-stress pa rin sila. So
dun mo ma-isolate na it's not merely a welfare issue. So, ayun na, next slide. Thank you. So hello, as continuation sa sa report namin, welfare of fish in commercial fisheries. So yung welfare natin regarding about fishes. So according to Metcalf and Mood, capture and landing followed by either slaughtered or death, discarded and escape. Syempre, kapag during captivity ng mga fishes natin, maratakal kung ano yung mga possible na mga nangyayari sa mga fishes and yung maratakal din natin yung welfare regarding on this. Next slide po. So here in Capture and Landing by Metcalf and Mood. So yung methods niya is gear. So gear, ano ba yung mga ginagamit nila uh, para manghuli ng fishes. So, first is nets. So, yung nets is trolled or set. So, yung trolled, parang yan yung mga yun yung mga nasa malalaking mga barko para manghuli kunyari mga sardines, yun yung mga big nets na sa gitna ng dagat nila nilalagay to capture fishes. So, yung trolled na net nila, kapag binaba na nila yung net nila and then umarangkada na yung barko to catch fishes. So, ang tendency nun regarding on welfare nun, ang mangyayari nun, so makaka-captivate sila. So, makaka-captivate sila and then parami ng parami. So, yun yung isang nila method and then susunod na method nila is hooks and lines. So, hooks and lines, yan din yung mga meron silang mga uh, nilalagay na mga pain, ganun. So, animals experience. So, ano mga may experience nila doon sa mga yon na mga way ng pag-captivate nila ng fishes. So, pursuit to exhaustion. So, pursuit to exhaustion, decompression when raised from death, swim, bladder burst, etc. Then, sa nets naman, crushed under weight of other fishes in nets, snared, confined, panic, skill damage, if escape, or are discarded, high mortality. Gills, gill nets designed to catch heads by gills, hours or days, and at risk of predation by seals. So, napaka-inhumane naman na nasa pa lang sa pag-captivate pa lang ng mga fishes ganito rin nangyayari. Syempre, sa naman sa kasi natin ngayon, the more fish na makatch, syempre the more money na may ipon. Kaso nga lang hindi na naiisip na ano ba ang nangyayari sa mga fishes. So, isa na doon yung pagkakaroon nga ng syempre yung sinasabi ko na kanina sa methods nila doon sa may troll, kapag na-activate sila, una konti lang sila, dami na padami. So, meron ng sabihin na natin na 3 tons sa isang net pero 2 tons lang yung capacity nung capacity ng net. So it means parang masyado na silang marami doon. So nagkakaroon na sila ng overpopulation na doon sa sa nets na yon. So inaano nila ni Metcalf and Wood na we should uh,
i-ano natin yung welfare regarding on these. So, next slide po. So, sa capture and landing naman by mode. So, animal experience, syempre, from the sea, makaka-captivate sila. Ngayon naman, pag-uusapan natin yung paghuli, tsaka pag-landing na ng mga fishes. So, animals experience, sa hooks, syempre, meron tong barbs, yung mga tulis. And then, cotton hooks through mouth or gills. Then, sometimes for ours, and these are long line baited hooks. So, yun nga yung ginagawa ng mga ibang mga fishermen natin. Nag-aano sila, naglalagay sila ng hooks. Then, sometimes, naglalagay din sila used as live bait on the hook to catch other fishes. You mean for the target fish but not for the bait. So, yun nga, nilalagay nila sa hook. Tapos, ang nilalagay nila doon sa hook is live fish. So, yung sa live fish, syempre, ikaw nga naman, kung tayo nga naman na tao, buhay pa yon, so it means may pakiramdam pa yon. So, sa kakain sa kanya, masasarapan siya. Kaso nga lang, syempre, mahuhuli na rin siya. Kaso nga lang, it's not humane na yung fish na ginawa as bait, kakainin, kumbaga ng buhay, syempre, kahit na fish lang yon, they can feel pain pa rin. Then, by catch naman, long lines catch seabirds, turtles, sharks, and non-target fish species. Nets catch dolphins, dolphin-friendly nets catch high numbers of sharks, turtles, and juvenile fish. Sharks may have fins removed while alive. So, ayun nga, sa pagka-catch din, hindi hindi din naiiwasan talaga na nahuhuli yung mga, sabi nga ni Roan last time, hindi rin naiiwasan talaga na makahuli ng other fishes. Kumbaga, yun nga yung sinabi ni Roan last time, yung sa isang colony, yung sa pagka-catch ng sardines. Syempre, yung sardines, ginagawa ang pagkain din ng shark. So, kapag kinatch nila yon, hindi nga naiiwasan nga na makatch nila yung mga sharks. So, meron namang mga fishermen, hindi yata fishermen tawag, kundi poachers yata, na talagang mga sharks ang target nila. Ang ginagawa nila is kinakaliskisan na nila, hindi pala kinakaliskisan, tinatanggal nila yung mga fins kasi nga sa mga Chinese resto, mga shark's fin, kinakain nila. So, kung napaka rin na sa welfare ng mga regarding on sharks, kasi buhay pa sila, parang tinanggalan na ng part yung katawan nila. So, syempre, nagsisuffer din sila. Then, next slide po. Then, pagpatuloy lang sa capture and landing, the main welfare questions are, is the gear specific to the target species given the range in size, depth, or etc. Yun nga, yun na sabi ko na ulit kanina na tama ba yung mga ginagamit nila? Kasi sometimes, yung mga ginagamit na nets, for example, yung nets, yung iba is gumagamit ng nets na mas malilit yung butas. Kumbaga, pati mga juvenile na fishes nakukuha nila. So, tama ba yun na mangyari? Can any distress be reduced? So, ma-reduce nga ba yung stress during captivity? Then, once fish have been landed onto the boat, are they killed in a humane way? So, hindi pa siguro mga ibang species, kumbaga yung mga medyo high class na mga species na na hinuhuli nila, kasi yung sometimes may mga ginagawa sila,
pagkakuha nila from the sea, yung ginagawa nila, or sea kasi mas karamihan kasi sa mga mamahali na fishes galing from seas. So, yung ginagawa ng iba nilalagyan nila ng pampatulog yung yung water nung fish, kumbaga para matulog siya, then tsaka nila nilalagyan ng ice. Kaso nga lang, nangyayari ay, ang ginagawa pa doon para lang hindi nilalagyan nila ng pampatulog yun, buhay siya pero mabagal lang yung tibok ng puso niya. So para sa akin, okay naman yung ginagawa nun. Pero syempre, sa mga planta ng mga sardines or what, syempre hindi nila gagawin yun. Are non-target species or any fish who escape from the gear harmed by it? So, syempre hindi nga may iwasan na yung mga nakaka-captivate natin dahil sa kunyari doon na lang sa trolled na nets, hindi talaga may iwasan na mayroong mga ma-damage na mga fishes kasi makakaliskisan na yung mga iba, or yung iba suffocation, then yung iba mag-i-escape yung iba kasi defense mechanism na ng isda yun. Kapag hinuli mo, lalangoy yun para makakawala. Then can the discarding of fish by catch be reduced? So mapag-uusapan natin mamaya sa baba yun. Next slide po. So regarding naman sa welfare on slaughtering, so by Mood 2010. So animal experience, ano nga ba yung na-experience ng mga ng fishes na huhuli? So mass catch, no formal slaughter process or method. So yun nga, mass catch, wala talagang formal yan. So kapag nakuha sila from dagat, ihahango sila ng malaking barko, then ang mangyayari, babagsak na lang doon sa meron sa lalagyan nila na which is if I'm not mistaken, naka-chilled na rin yun, makaano na rin. So ang ginagawa ng karamihan, from baba, tapos binabagsak na lang doon sa barko nila. Karamihan, kunyari, example na natin yung mga barko, yung mga malalaking companies. Binabagsak na lang nila. So yung slaughter nun, kumbaga talagang kumbaga sa fishes, talagang massacre na. Then asphyxiation 55 to 250 minutes. So imagine that na ikaw nga na lumusong sa tubig, then nag-dive ka, mga ilang minutes pa lang hindi ka na makahinga. Kumbaga kasi sa water ka. So si fish naman kailangan ng water and oxygen para makahinga. So kapag ginangat sila, then ang mangyayari, syempre sa lalagyan ng mga isda, wala na talagang water yan. So ang mangyayari, asphyxiation or deprivation of oxygen sa katawan, tapos ang tendency niya suffocation na nga. So imagine that 55 to 250 minutes, napakatagal yan bago sila mamatay. Kumbaga, unti-unti silang mamamatay, killing me softly, kumbaga. So, gutted while still alive, average 25 to 65 minutes. So, yung siguro sa ibang palengke, ganoon yung ginagawa lalo yung mga kunyari tilapia, ganoon. Yung iba kasi iba kasing mga tindera, kasi sanay na tayo na bibili tayo ng mga fish sa market, gusto natin, kunyari, for example, yung tilapia, gusto natin buhay yung tilapia para fresh. So, yun nga, kukuha si tindera. Tapos, ang gagawin niya, minsan pinapalo niya pero okay yung pinapalo siguro. Pero yung iba kasi direkta na lang tinatanggalan ng hasang, at the same time tinatanggalan na rin ng bituka. So yung experience na yon, syempre napaka-inhumane talaga in terms of that. Then next slide po. So welfare of fish in commercial fisheries. So by si Metcalf and Mood. So escape or discarded.
So, hindi may iwasan talaga during the process of captivity nila, sa paghuli nila ng isda, meron at meron mga nakakawala. At the same time, hindi na iiwasan na nagkakaroon ng damage yung fishes. So, it means, sabi nga kanina, kung maganda ang welfare, tsaka at the same time, yung pag-aaral ng pagkakahuli ng fish, mas okay yung meat niya. Kaso nga lang, syempre, si damage hindi may iwasan. Syempre, yung mga na-damage, agad-agad yun namamatay. Then, the undamaged, good survival, these species may disrupt local balance because relatively more survive. So, yun nga yung mga undamaged, okay, syempre, good survival nga naman kasi hindi naman hindi naman siya na damage, kumbaga mas okay yung katawan niya, hindi siya stress. Kaso nga lang yung mga iba overfishing, so nadi-disrupt na yung local balance kasi syempre hindi natin may iwasan talaga na maramihan na na ka-captivate. So next slide po. So, punta naman tayo sa ethics of commercial fisheries. So, and dito naman sa wild animals for form of hunting by Evans 2009. So, dito andito yung suffering, effects on ecosystem, and etc. Siyempre, wild animal yon. So, every animals nga naman is merong ginagampanan na role sa ecosystem natin. So, once na na-abuse natin, syempre, ang mangyayari, hindi na magiging balance yung ecosystem natin. So, should we abolish it? So, kung inabolish ba natin, merong mangyayari or wala? So, fair exchange ba? Kumbaga, syempre, sabi nga every single thing has a purpose. So, kahit na ano pa yan, may purpose yan, syempre, much better kung i-abolish na lang yan. Kasi, hindi natin alam kung ano yung mga roles ng mga yun, kumbaga, respect on each other, and then, syempre, para maging balance ang ecosystem natin. Then, particular ethical points. So, here, nakapaloob si sustainability, depletion of stocks for local communities who may be vulnerable, low-income communities, global employment and food supply. So, ano rin yan. So, use of a livestock feed, transport to markets worldwide, environmental costs, sentience, and welfare of individuals, ecological impact, effect on unwanted catch. So, next slide po. So, targets ng welfare. So, targets ng welfare. So, refine nga, syempre, refine, minimize suffering. So, do not use live fish as bait. Oo nga naman. So, then, reduce time, held in gear, and on the deck. So, yun nga yung pinopropose nila na ito yung mga pinopropose nila para mas maano naman natin yung welfares about fishes. Then, reduce injury and stress during capture and hauling into the deck. Yun nga, nandito siya. So, si type of net, use the type of net, kumbaga, para maiwasan yung sinasabi ko na pagka rin ng mga juveniles. So, hook design and use. So, yun din. Kailangan din natin i-consider yon. And adapt humane slaughter techniques for use on both percussive or electrical stunning. So, yun nga, pinopropose din nila. Kasi nga, yung sinasabi ko kanina na from the sea, tapos itataas nila, then lalagay sa lalagyanan nila. So, nagkakaroon ng asphyxiation. So, pinopropose nila to use electrical stunning. Kukuryentehin nila ng malakas para mamatay na yung isda. Kumbaga,
mas humane yun kasi hindi na sila mahihirapan. Then, ito rin is reduce or catch fewer fish. So, modify gear to minimize bycatch number of juveniles caught. So, yun nga, kasi kung huliin din natin pati mga juveniles, so, sino pa yung mga lalaki? At the same time, kapag, ano naman, wala na tayo mahuhuli soon. Kasi, kumbaga, yung nanay, pati anak, nakuha mo na. So, ano na lang matitira? Kumbaga, much better kung gumamit tayo ng mga proper gears in fishing, which is appropriate para dun sa inuhuli nating fish. Then, only catch mature fish. Yun nga. One large versus several immature small. So, yung iba, meron naman ng mga meron naman ng mga batas. Hindi ko sure kung sa Amerika yun eh. Kapag nakahuli sila ng mga maliit na isda, binabalik nila, or yung mga malalaki namang isda, binabalik nila. Pero dito sa atin, ang alam ko meron na rin eh. Meron na rin by seasonal na lang yung pagka-captivate ng mga, kunyari for example, galunggong yata. Yun nga yung ginaano nila, pinopropose nila na meron lang time na panghuhuli ng galunggong. So, kapag tumas na yung galunggong, it means yun na. Meron na yung bawal talaga manghuli ng galunggong. So, consumers source omega-3 fats from the non-fish sources. So, yun nga. Kasi nga, di ba, so omega-3 fats is good for the heart and which is natural sa mga fishes. So, why not na mag-ano tayo ng mga ng ibang sources ng omega-3. Then, next slide pa. So, welfare of farmed fish. So, yun yan. Meron na rin tayong mga ginagawa na welfare regarding in terms of farm fishes. So, sa farm naman tayo ngayon dadako. So, next slide po. So, Fish Biology and Welfare 1 by Branson, 2008. So, what is the importance of water quality? So, yung quality sabi nga, syempre, sino nga ba naman ang ayaw ng quality na mapoproduce? So, ang importante sa pagpoproduce na pag-aano ng fish is the water quality. Then, influence of light levels. Then, methemoglobinemia. So, ano nga ba yung methemoglobinemia? So, yun yung disease ng fish, which is what you call the brown blood disease, na dahil yun sa high nitrate concentration sa water. So, which means pag high yung nitrate niya, nagkakaroon sila ng brown blood disease. So, which hindi yun maganda para sa mga fishes. Then, next slide po. Then, Fish Biology and Welfare 2 by Branson ulit. Then, so feeding, siyempre in terms of feeding, kailangan paghiwalayin ang carnivores sa herbivores. Kasi kapag paghahaluin natin ng carnivores sa herbivores lang, siyempre, ang makikinabang doon si carnivores. So, yung welfare doon regarding on that is, syempre, ang kawawa si herbivores kasi kinakain nga siya. Kumbaga, buhay yun nakakainin buhay yun nakakainin. For example, si salmonids. Then, example naman si herbivores, si carp. So, hindi talaga pwedeng pagsamahin yan. Then, appetite varies with temperature, reproduction, and etc. So, yun nga. Next slide pa. So, Fish Husbandry 1 by Conte, 2004, and Branson, 2008. So, according naman sa kanila, net pens in natural bodies of water, little control over water quality. So, meron na rin tayo mga ganyan na ginagawa para
mas maging okay yung ano natin, mas maging okay yung pag-produce natin ng mga certain fishes. Then special facilities like ponds, all which has low density phytoplankton naturally maintain water quality. So, yun nga, syempre kinakain ng fishes, phytoplanktons, then sa tanks, require control of quality para mas, kumbaga, yung environment at the same time, hindi stressful sa mga fishes. So, makapasok natin yung welfare dyan. Then, next po. Then, Fish Husbandry 2 by Branson 2008. Here naman, sinasabi niya si stacking of density. Then, syempre, weight of fish per unit volume of water. Then, weight per unit flow of water. Syempre, sabi nga nila, if you want to have a good quality fishes, dapat yung water mo talaga is naka ano, naka ano siya, kumbaga okay siya para sa mga fishes. Dapat controlled din. At the same time, syempre, hindi mo naman pwedeng yung isang pond, kunyari, ng maximum niya is 300, ilalagay mo ng 500. So, magkakaroon dyan ng magkakaroon, syempre, hindi na magiging balance yung nun. At the same time, ang mangyari na sa kanila, magkakaroon na possible na magkaroon sila ng cannibalism. At the same time, syempre, stressful sa mga fishes yun kasi overpopulated na yung sa kanila. So, yung mangyayari nun, hindi na magiging maganda yung quality of fishes. So, next po. Dito naman po tayo sa Fish Husbandry sa 3 by Branson 2008. Dito po sa feeding sa Piscivorous. Nasabi naman na po ito last meeting ni Rohan. Isang example dito ay yung sharks. Ito yung mga sharks, yung mga kinakain nila, yung primary na kinakain nila yung mga isda. Tapon nila isda, no? And then, madaming mga fish species na iba-iba yung kanilang mga feeding habits. Itong mga piscivorous na to, makikita tong mga isda na to sa tropical and temperate na ecosystems. And then dito sa herbivorous, example dito ay carp. Ito yung mga isda na kinakain nila ay yung mga plants, no? Itong mga herbivorous na to, importante din sila sa ecological balance. Narinig ako? Meron? Meron, no? Meron akong boses. And then, nasan na ba ako? Herbivorous. May mga din, herbivorous na mga isda na tumutulong din sa paglinis ng mga algae para makatulong din yung sa mga slow growing coral to compete for limited reef space. Sinisip ko na ako, pasensya na. Nilalagnat kasi ako. And then, next slide tayo. Fish husbandry pa rin sa feeding and then genetic manipulation. Meron akong nabasa na meron nakapag-develop ng growth hormone gamit yung anti-freeze protein gene. And then, nag-try sila sa Atlantic salmon eggs. Ininjikan nila yung mga Atlantic salmon eggs. And then, after yon, karamihan doon ay nagpakita ng increase ng kanilang growth rate. And then, after a year, yung average increase ng Atlantic salmon na yon, yung growth rate nila ay
nag-grow ng 2 to 6 fold at yung pinakamali kaya 13 fold. Wait lang. And then aggression versus competition. Dito sa aggression, yung isda nagpapakita siya ng aggressive na behavior sa kanilang intruders. Kumbaga no trespassing, kumbaga ganun. Yung isda na may-ari nung territory na yon, inaatake niya yung intruder na yon, and they end up getting beaten. Makikita ito sa mga kumbaga kabataan na isda, kumbaga juvenile, ganun. And now to reduce competition, first is deliver food according to appetite. Parang sa ration din, sa ration, ganun. And then distribute food widely. Ito, pagkakaintindi ko rito, ikalat natin yung pagkain nila para hindi sila magkagawan, mag-away-away, kumbaga ganun. And then use cameras. Ito, pagkakaintindi ko rin dito ay para makita kung anong isda yung parang bully ba. Kumbaga para maagapan pa. Para hindi pa ang tawag doon? Lumala. Keep older larger fish with juveniles. Keep fish of the same size together. And then fish husbandry pa rin tayo. Reproductive management varies with species, e.g. salmon and tilapia. Dito sa reproductive management, iba-iba yung kanilang mga reproductive management, depende sa species. Dito sa salmon, parang sila dito survival of the fittest. Kailangan ng timing sa pag-breed para higher ang chances na mabuhay yung kanilang offspring. And then dito sa tilapia, alam naman natin yung tilapia, maraming nag-aalagang ganyan. Mabilis silang magparami kaya kinokontrol ng mga farmers yung production nila. Next slide. Fish husbandry pa rin by Branson 2008. Reproductive management, Atlantic salmon, ayun. And then ito, triploidy. Itong triploidy na to, isa itong rare case ng fetus na nagkakaroon ng extra set ng chromosomes. Yung itong extra set ng chromosomes, yung kasi ito 'di ba yung 23 ata yun? Chromosomes o pag-isa. And then may mga benefits din itong mga triploid salmon. Then may mga cases na mas mabilis silang lumaki compare sa mga normal na salmon. Ayun. And then all female stock. Dito pinag-cross yung mga sex reversed female sa normal na female para makagawa ng all female stock. Itong sex reversed female, ito yung parang meron siyang characteristic na male or female. And then artificial lightning. Dito naman ginagamit ito para makontrol yung swimming depth ng mga salmon. And then sa nabasa kong study, nako-control nito yung fish crowding. Pasensya na yung boses ko. Nilalagnat kasi ako. And then catching, handling and transport by Stevenson and Branson, 08, 2011, 2007, and 2008. Reasons when moving from pond to pond.
Ito kapag napuno yung isang pond, ililipat nila para hindi sila overcrowded. And then for slaughter, yung iba naman, ini-slaughter na nila para ipunta na sa market. And then for vaccination and reproduction assistance, ito para sa breeding purposes ito eh. And then for grading, to monitor size and weight, ayan, para monitor yung kanilang size and weight. And then stressful, max time out of water is 15 seconds para hindi sila masyado may stress. And then transport, withhold food 48 hours. And then dito tayo sa slaughter methods. There are two types of slaughter methods. No? Slow loss of sensibility, number one, and then immediate loss of sensibility. Dito, slaughter methods. Slow loss of sensibility, yan, asphyxiation, and then yung air, paano ba to? Yung air, iniiwan lang nila dun, kumbaga lang, pinapabayaan lang nilang andyan lang sa gilid. Hinahayaan nila hanggang sa mamatay. And then yung ice, ayan, ginagamitan nila ng sa freeze, parang fini-freezer nila hanggang sa mamatay din. And then exsanguination, ito yung sinusugatan nila yung kumbaga ayun, sinusugatan nila hanggang mawalan siya ng dugo, yung isda. And then CO2 narcosis, ito yung poison, pinopoison yung isda. And then evisceration of live fish, ito tinatanggal yung utak at gilis. Ayun yung evisceration. And then decapitation, dito naman tinatanggal na yung ulo nila. And then sedative in water, yun sinabi ni Kuya Ray kanina, pinapatulog nila yung isda. And then ammonia, salt or ammonia. Dito naman dinadamage neto yung yung brain at mga organs ng isda. And then electrical immobilization. Ito, kinokuryente lang yung isda gamit yung low voltage lang. Parang lang dito eh. Parang mapaparalyze lang and then babalik sa dati yung yung sensation ng isda. Dito ulit slaughter methods. Immediate loss naman. Immediate loss of sensibility. Kanina slow loss, ngayon immediate loss. Ang una ay percussive stunning. Dito sa percussive stunning, isang malakas lang na palo sa ulo para diretso deads na. And then yung spiking, ito tinutusok yung nito, yung ulo gamit yung isang matalim na bagay, kutsilyo, ice pick, ganun. Para diretso deads na rin. And then shooting, ito para ata ito sa mga malalaking isda. Kasi mahirap naman kapag pinalo mo sa ulo yung malaking isda, hindi namatay. Kaya binabaril na lang. And then electrical stunning yung kanina, electrical immobilization, tas ito, electrical stunning. Yung electrical immobilization kanina yung sinabi ko, parang mapaparalyze lang siya. And then itong electrical stunning naman, ito diretso na sa sa brain o kaya sa puso ng isda para para diretso patay na. Kasi yung electrical immobilization kanina, doon lang sa katawan kinokuryente, kaya parang napaparalyze lang ng mga ilang minuto. And then, balik ulit siya. Buhay ulit. Itong electrical stunning, diretso patay na. Kinokuryente na sa brain o kaya sa puso. Slaughter methods pa rin. Slaughter methods from best welfare to worst. Ito, pinakamaganda na slaughter methods sa una ay electrical stunning and then anesthetics. Dito sa itong anesthetics na to, ito ginagamitan na ata ng anesthesia para for painless death na. And then percussive stunning, ayun, sinabi ko naman na kanina itong mga to. And then spiking and then shooting.
Number 3, carbon dioxide, ito yung CO2 narcosis. And then asphyxiation in air or ice. And then number 4, this is the worst slaughter methods. Decapitation, evisceration, electroimmobilization, and then salt or ammonia bath. Assess effectiveness of stunning. Loss of swimming and loss of opercular movement. Dito sa loss of swimming and loss of opercular movement. Yung yung opercular, yung gumagalaw sa yung sa gills nila ngay, yung nagko-close open, na yung opercular movement. And then yung visual evoked response. Hindi ko sure kung ano ito eh. Ito ata yung saglitan lang na pagkabulag. And then eye roll. Eye roll, ito kapag kinukuryente yung isda, malalaman mo ito kung may malay kapag ginagalaw mo yung isda eh. Ginagalaw mo yung isda at gumagalaw din yung mata niya. Ito yung ito yung eye roll niya. And then malalaman mong na wala nang malay yung isda kapag naka-steady na yung mata niya kahit ginagalaw-galaw mo siya o kaya iniikot-ikot mo. Doon mo malalaman kung may malay o kaya walang malay yung isda. Ayan, do not use writing reflex. Di ko sure kung ano yun. Auditing, 5 criteria by Grandin, 2010. Present stand effectively with one application of standard. Ayan, hindi naman alam natin kung ano eh. Kung minsanan ba yung pagka-stand. Kung syempre yung iba nakala nila patay na, yun pala may mali pa. Kaya ayun. And then percent rendered insensible before processing, percent with defects that occurred in the pens. And ito yung mga ata ito sa mga kulungan. And then bruised, percent with bruised carcass. And then percent with other carcass defects. And in summary, many species of fish, madaming species ng fish. And then fish are sentient, and na-discuss kanina ni Roan. Fish are sentient, may din ito, meron din silang nararamdaman, no? And then wild caught fish, capture, landing, and slaughter. And then aquaculture, husbandry, diseases, handling, and then slaughter. Ayan po yung aming report. Maraming salamat po sa mga nakinig. Ha? At ako muna yung magre-report sa 24. Okay. Sorry po.
Kita na ba? Opo, kuya. Sige. Okay, my report ay, dali, wait na. Maghahang yung ano ko. Sige, okay na. Okay, my report is welfare of farm fish and aquatic invertebrates. This module will teach you about welfare concerns in farm fish, welfare assessment, and other uses of fish like angling, ornamental fish, and vertebrate aquatic species. Many species of fish. There are so many fish kinds of fish species. Tapos there, as a review, katulad sinabi kanina sa 23 na module, fish are sentient. Ibig sabihin, they are able to feel or express emotions. Then, welfare concerns, wild caught fish, capture, landing, and slaughter, aquaculture, husbandry diseases, handling, and slaughter. Farm fish welfare concern, 5 freedoms, need for research. Kasi lalo na yung welfare concerns in fish, hindi pa masyadong well-developed ang welfare ng fish. Lalo na sa hindi natin masyadong discovered ang aquatic, hindi pa natin masyadong discover yung oceans and seas. So, that's a need for a research. Farm fish welfare concerns ng 5 freedom from hunger and thirst, starvation before transport or slaughter, feed reduction, starvation to reduce the growth rate until market prices rise, high protein requirements of carnivores, welfare of wild fish used to feed farm fish, aggression, malnutrition in juveniles, water quality including osmolarity, welfare concerning freedom from pain, injury, and disease, handling injuries, diseases, parasites, and behavioral concerns, vaccination lesions, morphological abnormalities, overcrowding, algal blooms, and jellyfish. Freedom from discomfort, exposure, and extremes of temperatures, lack of shelters, vulnerable to predators, importance of water quality. Freedom from fear and distress, vulnerable to predators, handling, transport, overcrowding, slaughter, and escapees. Freedom to express normal behavior, no environmental complexity, and no environmental control. Abnormal behavior, example for this is vertical swimming, swimming in circles, assisted reproduction like in salmon and trout, injectable of hormones. Then insert human or other fish genes like katulad ng ginagawa natin sa tawag dito, nagtataas tayo ng genetic value sa fish. Then growth hormones express rapid growth. Tapos disease, GMOs, mga ginagawa natin GMOs, disease resistance, tolerance of low level of oxygen, physical deformities, breathing and feeding difficulties, then escapees, yung kapag nag-develop tayo ng another GMO na fish, minsan yung iba nagkakaroon ng escape and sa wild, hindi natin alam kung ano yung behavior nila. Assessing welfare in fish like water flow rate, water quality, katulad sa other countries or dito rin sa Pilipinas, nagkakaroon tayo ng fish farming na katulad sa tilapia farms, hindi masyado nililinis yung mga yung tubig, kaya minsan amoy gilik yung isda or masyadong nasabi nating malansa
sobrang malansa yung isda kasi nga hindi masyadong malinis yung tubig. O kaya yung iba, no flow rate talaga yung fish farm or fish pens na ginagamit. So environmental measures, some of unavoidable circumstances are the bird activity in fish farms. Hindi natin ma-avoid yung inhabitation of fish, lalo na yung predators nila ay yung kinakain ng mga ibon isda, yung ibang ibon na nagpe-prey on fish. So this is an unavoidable circumstances. Animal-based dun sa color, ventilation rate, behavior, food intake, body condition, growth rate, mortality rate, morphology, injury, disease, reproduction performance, stock density. In assessing welfare in fish, other measures in integrated index like cortisols, glucose, body conditions, auditing welfare at slaughter like percentage and stand effectivity with one application of stunner, percent rendered insensible before processing, percent with defects or like eroded fins that occurs in the pen, percent bruises of carcass, percent with other carcass defects. Welfare of fish killed for recreation. Background is 12% of people globally types of recreation by angling. Pag sinabing angling, ito yung ginagamit na fishing rods or yung sports natin na fishing na ginagamit for leisure, competition, game fishing, specimen fishing, catching and harvest versus catch and release. Like kapag katulad sa United States, kapag freshwater, catch and release sila. Pero sa saltwater, like in oceans or in seas, catch and harvest yung ginagawa. Kasi nga, syempre, mas masarap ang ocean fish na kain ka agad. Then, physical injuries like hooks, makikita natin sa jaw, eye, throat, or ibang mga physical injuries natin as a welfare concern. May mga kapag there are fishermen or yung sa game fishing, may mga naiiwang mga hooks sa seas or sa any other water bodies na merong sports na fishing. Or sublethal injuries like some of them survive but impaired. Or then nets, some nets na lost in the oceans like having a fin abrasions or fin lesions, mga ganun. Then some of them could actually have stress. Mortality rate of that one is from 0% to 89%. Improving welfare, minimize duration of angling, and use appropriate strength of line and land fish as quickly as possible, minimize your air exposure and improve handling, land by hand if possible, no nets. If there are nets na used in game fishing, pero make sure it has no nuts. The hold in coolers with good quality water rather than in nets in the lake, etc. Gears, barbless hooks, avoid live bait, don't fish if water temperature is very variable. Deep sea fishing, swim bladder exposure, pierce with needles to release air so fish can swim down again. Kill by stunning first. Welfare of ornamental fish. Background, aquarium industry have at least more than 350 million fish traded annually or yearly, more than 1,000 species of fish, relatively little protection, relatively little research on those welfare background. Stock density, mixes of species, longevity.
Longevity. Longevity pala, sorry. Water quality, ammonia and nitrate of uneaten food. Nutrition facing increase of thiaminase in some species. Thiamine deficiency. Iodine deficiency. Hepatic lipidosis from polyunsaturated fat. Hepatic lipidosis is sa ano to, taba sa kidney, liver, hepatic, liver. Fatty liver kung tawag. Beneficial effect of angelfish of the small shoaling species, effect of group size, increased natural behavior, shoaling in some species. Environmental enrichment, plastic plant and plastic shelter at the back of tank, benefit dependent on group size and species, and some sheltered in, some defended heat. Infection, diseases concern is infection by Mycobacterium species in cataracts, tremator or fluke by Diplostomum species or eye fluke, and having environmental concerns. Neoplasia and euthanasia. And euthanasia, ginagamitan sila ng sodium pentobarbital, which is a sedative, anesthetic and sedative. If makita niyo dun sa rate na to na 60 to 100 mg per kilogram of body weight, this is an overdosage rate. So, yun nga, papatayin mo siya, mercy killing. Trichine methane sulfonate is 300 parts per million with a vapor solution of 1:1 sodium bicarbonate. Keep in bath for 30 minutes. Ayan. So, this is still drugs for euthanizing agent. Sorry. Welfare of aquatic invertebrates. Background, invertebrates, mollusks, cephalopods, squid, octopus, bivalves, clams, oyster, abalone, gastropods or mussels. Centennials are already recognized in octopuses and squid. Octopuses learn from visual cues and can remember foraging areas. Crustaceans, example, prawns, crabs, lobster, and fish. Global slaughter for food. Farm birds is 57 billion, at least. Farm and wild caught fish, at least 3 trillion by Mood on 2007. And invertebrates, tiger prawns, 12%, crustaceans is 214 billion, total crustaceans is 1.7 trillion. Globally slaughtered for food. Criteria for pain perception. Can they have perceived adverse stimuli? No neocortex, no receptor. Receptors no receptors and no receptive nerve that describe. Do they respond physiologically and behaviorally? Acetic acid from prawns, rub electric shock on abdomen and rub abdomen, pulling off crab legs, increase lactate. Can they learn to avoid it? Crabs discriminate to avoid getting an electric shock, trade of motivation. So crab can trade motivation to avoid electric shock with motivation for protection or shelter dun sa shell nila. So all in all, in centennials, in crustaceans, meron sila, they could feel, they have emotions or they can remember pain, or they could remember, they have a stimuli to remember
for an emotional impact. Yun lang naman. Octopus, stress handling without withholding food may affect immunity, transport of crustaceans. Many countries market live animals, exposure to air, disturbance in handling and capture, fluctuating temperatures. Guidelines show chilling anesthesia, banding of claws. Slaughter of lobsters, drowning, boiling, spiking the head or chest, splitting, and maybe preceded by chilling or freezing. Alternatives: chill to less than 4 degrees Celsius before killed. Um, prestige, stun, electric stun, and kill. Um, batch stunner or single use, manufactured under license in different countries. In summary, welfare concern in farm fish, welfare assessment measures, other uses of fish like angling, ornamental fish, invertebrate uh, aquatic species. Yun lang po. Next reporter na po. Sino na susunod? Krisha dyan. Okay na? Kuya, Yeah. paano kung kulang? Wala si Kuya Christopher. Wala si Kuya Christopher? Oh gosh. Wala. Wala daw connection sa kanila. Siya yung mauuna magre-report sa amin. Siya yung magre-report. Ano kaya to? Ay, lalagpasan na lang. Lagpasan na lang muna kaya? Basahin na lang. Basahin na lang. Okay. Andito ba si Chansey? Medyo. Medyo. Andito siya. Nawawalan ako ng connection dito sa amin. Basahin ko na lang. Livestock. Kami po yung mag-report sa module 25, which is livestock, transport, and market. Next po. This module will teach you the primary welfare issues in the transport of farm animals, sale at market, how to improve the welfare of animals in transport and at market. Next.
Introduction, the importance of good transport. Animal welfare, economic potential production losses, and deaths and injuries, the dehydration, the disease, and inequality. So, wait lang wait lang. Explain ko muna yan. So, pag sa good transport yung mga animals na, lalo na pag pang meat type, mas una, pag hindi nai-stress, maganda yung karne. Tapos, kapag good transport din, may iwasan din yung injury. Lalong-lalo na sa mga ano. Kasi minsan, pag, halimbawa, nag-transport tayo ng animals ng yung di maayos, una, crowded. Unang-una doon, may injury sila, stampede. May mapipilayan. Kung minsan mas malala pa, merong namamatay. Yun lang. So, kailangan din talaga ng ano, wag masyadong masikip pag nagta-transport ng mga hayop. Next. Sige na. Basa ka na ulit. John, Sige, sige. Next po. Stage of transport. Pre-transport, handling, herding, grouping, and collection with holding food and water. Tapos sa loading, handling facilities and stockmanship. Tapos type of vehicle. So, pag bago natin, kung halimbawa, example lang to baboy. Bago tayo, lalo na pag marami, bago natin sila ilabas, kailangan i-group natin sila kasi kapag isa-isa natin silang huhulihin, bago mailagay sa truck, sa sasakyan, mas mahirap kasi unang-una, pag hindi natin sila ginrope, tatakbo-takbo yan. Mas dahil doon, mas ano sila, madali silang hihingalin. Tapos pag loading naman, sabi nito, maganda, proper handling. Siguro naman may mga nakakita na sa inyo kung paano nanguhuli ng mga baka pag ilalagay sa sasakyan, kung tama, kung sa baboy, sa kambing, kung sino yung mga pag tina-transport, ganon. Tapos type of vehicle, una, syempre yung hindi din mahihirapan yung hayop, hindi masyadong masikip, hindi rin masyadong maluwang. Yung sakto lang dun sa kung ilan yung kukunin mong hayop or ilan yung isasakay. Next. Transport, sea versus road. Distance and duration, type of vehicle and driver skills, roads, tapos road surface. So, stage of transport, una, sea versus road. Mas mahirap mag-transport sa sea bago sa road. Kasi pag sa sea, una, syempre, dadalhin mo muna sa ano yan. Dadaan ka mo syempre sa sementado, sa kalsada. Pagdating sa road, ay sa sea, syempre, ang pagsumakay na doon, yung mga hayop, maalog, di ba, sa dagat. Di na pwedeng, yung dagat, stable lang. Kasi sa dagat, maalog. So, mas maraming na-stress doon, lalo na yung mga, minsan nagsusuka, o kaya, pag naaalog, nagkakagit-gitan, nagkakaipitan. Tapos, type of vehicle and driver skills. Lagi-lagi din kailangan yung driver na na hindi bara-bara. Yung pag halimbawa, pagpaliko, lalo na pag mabigat yung dala, tapos mabilis ka, syempre may posibilidad na tataob yun. Kailangan yung driver skills talaga na medyo yung medyo professional din kahit pa paano. Tapos unloading at market, wet versus dry, handling to check identification. So unloading at market, wet versus dry. So sabi nila, 'di ba? Ano nga bang mas magandang bago ibaba, yung papaliguin muna. Halimbawa to sa baboy bago ibaba, papaliguan muna o yung hayaan na lang na kuwan. Para sa amin, mas maganda yung yung basa. 'Di ba? Maganda talaga yung basa. Kasi una sa lahat, pagka galing sa biyahe ang mga hayop, pag galing sila sa biyahe, syempre mainit ang katawan yan. Kailangan nilang ma-refresh ng konti, lalo pag nabilad sa araw. Kailangan mo silang papaliguan para di rin may heat stroke. Ay ng kalaban kasi pag nagta-transport ng mga
masyadong mainit. Kaya minsan kung mainit, kaya magpaligo ka muna, basain mo para hindi naman para hindi rin masyadong yung hindi sila mamatay din, ganun. Holding pens in route and at market. So, halimbawa, may mga ruta na na medyo malayo, tapos kailangan meron kang pang-hold. Ibig sabihin nito, meron kang paglalagyan ng parang pansamantala lang, para lang din na makahinga yung mga nakasakay na hayop bago dalhin sa market. Di ba pag sa market, sa mga slaughter, doon mo na dinadala. May mga holding pens doon. Doon dinadala bago katayin kasi pangit ang mga karne o kaya karne ng mga hayop na kinatay nang kakakuha agad. Kasi ang karne nun maputla pagka na-stress yung mga hayop. Unang-una doon yung karne maputla. Ayaw naman siguro natin na sabihin nila na ang karne maputla. Parang sabihin nila parang luma na yung karne, ganon. So next na lang po. Areas of saglit lang areas of welfare concern during transport and welfare quality hindi na pala yan. Area good feeding criteria: animals should not suffer from prolonged hunger, animals should not suffer from prolonged thirst. Ito unang-una to, good feeding. So bago siya i-transport, may tawag tayo dyan na para yung reseko, kung may nakakalam sa inyo ng reseko. So, eto, bago ibiyahe, unang-una, dapat wag natin silang papakainin ng busog. Yung busog na busog, mapangit naman yung babiyahe ng busog na busog. At yung, yung marami kang nainom. Kasi di ba, bloated nga, madali kang masuka. Kahit sino naman, di ba, pagka bumiyahe ka, tas busog na busog ka, parang masakit yung tiyan mo, nasusuka ka, ganun. Unang-una, yan dapat yung sakto lang, yung kaya lang ng katawan. O kaya, pag sa hayop, yung mga mabibigat na hayop, kadalasan di na pinapakain kasi kapag kunyari, pinakain, tapos mamaya-maya, ibabiyahe na, tapos uhulihin yon, mas mabilis na papagod yung hayop, kumbaga na-stress sila. Pangalawa, good housing. Animal should have comfort around resting. Animal should have enough space to allow ease of movement. Animal should have thermal comfort. Yun nga yung sinasabi ko sa una, animal should have around resting, yung hindi masyadong masikip, yung kayang-kaya nila makapagpahinga, yung makakahiga rin sila ng maayos, lalo pag maramihan yung kinukuha. Pangalawa, animal should have enough space to allow ease of movement. Yun nga, yung di sila nagkakagit-gitan. Saglit lang maingay yung mga aso Animals should have enough space to allow ease of movement. So, ganito, kapag may mga instances na kapag sobrang marami sila sa mga sasakyan, sa mga sasakyan na pinaglalagyan nila, unang-una dyan, masikip. May mga napipilayan, may nababalian ng buto, paa, kung ano man, yung may mga naiipit. Pangatlo, sabi niya, animal have thermal comfort. So, maganda rin ibabiyahe sila nang hindi masyadong mainit. Kasi, ayun nga, pag masyadong mainit, prone sila sa heat stroke. Tapos, kapag marami rin masyado, saglit lang. So, sorry medyo nagpapakain kasi ng aso Animal should have thermal comfort. Kailangan hindi masyado silang naiinitan. Tapos pag magbabiyahe rin, mas maganda yung mga sasakyan na pang meat type na animals, yung may mga bubong. Para hindi rin sila naiinitan. Tapos, pangatlo, good health. Animals should be free of physical injuries. Animals should be free of disease. Animals should not suffer pain caused by procedures. Ito nga, yung sinasabi ko. Dapat, bago natin sila i-transfer or ilagay sa sasakyan, dapat maganda yung pamamaraan. May mga steps naman kung paano maiiwasan yung injury habang nililipas sila ng sasakyan or kinakarga sa sasakyan. Ganon.
Tapos, number 4, appropriate behavior. Animals should have a positive emotional state and negative emotions should be avoided as far as possible. Animals should be able to express normal social behaviors. Animals should be able to express species typical behaviors, promotion of good human-animal relationship. Ito, una, animal should have positive emotional state. So, bago tayo magano, dapat yung mga hayop natin sanay din sa tao. Yung kumbaga dito, hindi sila mailap. Kasi, ang mga hayop, kapag ka mahirap hulihin. Dahil doon, syempre, pag mahirap hulihin, tatakbo silang tatakbo, minsan may mapipilayan, o kaya may stress nga. Unang-una lagi dyan sa pag transport ng mga hayop, stress talaga kalaban kasi pwedeng mag-lead ng death, ganon. Pangalawa, animal should be able to express normal social behaviors. Yung kapag ilalagay mo sila, kaya kang maganda pag groupings. Pag i-group mo sila, yung parang alam nila na may kasama sila, di sila mahihirapan kaysa sa isa-isa. Kailangan nilalabas mo sila ng kulungan ng grupo para yung mas madali silang mahuli. Tapos, pangatlo, animal should be able to express species typical behaviors. Yun. Dapat, di sila, yung behavior nila, yung natural lang, yung di sila parang aburido, yung hindi sila masyado nagugulat pag may Saka dapat, ito ko lang, suggestion ko lang, kapag manghuli kayo pagbebenta kayo ng hayop na sa palengke, lalo na galing sa kulungan, ang mas magandang manghuli, yung mismong nag-aalaga. Kasi mas kilala nila, kumbaga meron ng, ayun nga dito, human-animal relationship, doon na yun papasok. Dahil kapag yung nag-alaga yung nanghuli, kumbaga mas may tiwala sila, yung parang hindi sila mailap at mas madali rin yung trabaho. Next slide. Next po. Nawala. Sige po. Wait lang po. Ito na yung kasunod niya. Sige. Area 1, good feeding. Tapos hunger, tapos thirst or dehydration. Severe problems for poultry and pigs. Ito yung sinasabi ko. Pag sa baboy, lagi nating iiwasan na wag magpapakain. Una lang sasabihin nila, baka, di ba yung sa iba, lalo yung bago pa lang sa pumasok ng sa piggery. Kalang. Pagpapasok sa piggery, hindi dahil sa dinadaya, dahil yung iba naman sinasabi papakainin para mas mabigat. Mali po yun yung ganong paniniwala. Mas lalo lang po nating pinapagaan yung baboy na binibenta natin, yung mga hayop na bibenta natin, it's either manok or baboy. Kasi una, kapag busog ang hayop, tapos huhulihin mo, di ba kung ang tao nga tumatakbo ng busog, di ba masakit sa katawan? Mas mabilis silang naglo-lose weight kapag kapagod. Mas mabilis silang mag-lose weight kapag busog pala, I mean. Mas mabilis silang mag-lose weight. Tapos, thirst and dehydration. Dito kasi may, kasi pagbabiyahe kasi ng, may tinatawag na reserve. May certain na oras kung hanggang kailan mo lang yung papakainin bago ibiyahe yung mga hayop. May, halimbawa, sa iba, 24 hours, overnight lang, 12 hours, yung iba, 8 hours, yung iba, yung parang 5 hours lang, yung hapunan, kunwari, sa hapon, di na kukunin na, tapos sa tanghali, di na pakapakainin. Yun lang. Yun lang yung para maiwasan din yung pagkakakuan. Pagkapatay din lalo na sa mga hayop, pag-transfer natin ng hayop. So next na lang po. Next po.
So, una, crowding. Area number 2, good housing. Crowding, yun nga, yung sinasabi ko. Huwag masyadong marami. Yung kaya lang, yung sakto lang ng bilang para hindi rin masyadong nahihirapan yung mga sinasakay na hayop. Tapos, slippery surface. Dapat, dry lying. Yung yung mga pagiga nila. Kasi, syempre, mahirap na din, madulas. Kailangan, kung binuhusan ng tubig, kailangan mabilis din matuyo. Tapos, ramp to track to step, no side barriers, constructed floors. So, ito lang na pag sa track, kung hindi naman sana yung binubuhat, kailangan meron silang step. Yung hagdanan ba, na kaya yung di masyadong matirek, para kasi, syempre, pag masyadong matarek, madudulas sila. Tapos, sealed and cold, stress and humidity. Ito yung kailangan, sakto lang, yung panahon, kapag babiyahe sila, hindi masyadong malamig, hindi rin masyadong mainit. Tapos, journey distance and times. Tapos, under niya is design of vehicle, compartments, floors, bedding, road surface. Yun na yung sinabi ko kanina. So, next po. Area number 3, good health, injuries and pain, goads, sticks, electric shocks, bruising. So, twisting, tail, pulling on nose ring, fatigue and muscle weakness, or force or bruising. Tapos, animal, eye rough handling, fractures, laying hands. So, dito, pwede naman natin mapakarga yung mga hayop na hindi sila sinasaktan. Lalo na yung gumagamit ng electric goads. Siyempre, masakit yun, kinukuryente. Parang lalo lang silang nahihirapan. Ganon. Tapos, nausea, motion of sickness and pigs, stress, increased disease susceptibility. Respiratory disease in beef cattle, coronavirus, enteritis in calves. Increase of shedding. Tapos, pag na-stress, yung sa mga beef cattle, pag na-stress sila, mas mabilis silang magpalit ng balaybo or maglugon. And next. Saka hindi rin maganda pag naglulugon yung mga hayop. Next po. Appropriate behavior. Fear of people or fear of other animals. So, pag mag-transport, dapat, yung kunyari, 3 kulungan mo, tas maraming karga. Dapat yung sa 3 na yun, magkakasama. Hindi mo pwede na na yung isa, ilalagay sa kabila. Kasi, yung may times na na binubugbog sila. Yung, kumbaga, yung iba kasing hayop na halimbawa sa baboy. Yung iba naman kasing baboy, yung nila, parang medyo territorial sila na kapag may bagong salta, binubugbog nila, sinasaktan nila. Tapos, aggression, yun nga, aggressive sila lalo na pag sa may nahahalo sa na parang di nila kagrupo, ganon. Next po. So, general principles by species, cattle, pigs, and how to improve the welfare of livestock in transport. General principles by species, cattle, pigs, and poultry. So, next po. Welfare inputs, stock person, preparation, handling and loading, sabi ko na yun kanina. Handling facilities, nasabi ko na rin. Design of vehicles, tapos driver, nasabi ko na rin. Road condition and weather temperature. Tapos genetics and past experience, incentive and penalties, economic and or legal, tapos audit. So, dito sa penalties, lalo ngayon, yung nagkaroon nga ng ASF, di ba? Bago ka makapakuha makakuha ng baboy, kailangan na una, barangay certificate, tapos certificate from DA, tapos municipal certificate. Tapos travel pass din pala, kailangan din yon. Tapos audit, yon. Next slide po. Yun po yung mga kailangan. Huwag natin kakalimutan. Barangay certificate, DA, certificate from Department of Health, tapos municipal. Tapos general principles or stock person, preparation, training lead
animals colostrum for calves, vaccination, hay for cattle who have been on pasture. So, kapag ka galing, yun nga, halimbawa malayo yung biyahe, kailangan tawag dito, may extra tayong pagkain para sa kanila, lalo pag malayo. Syempre, di natin sila pwedeng ibiyahe ng nagugutom din. Kailangan mapapakain din natin sila, baka mamaya naman mamatay sila sa gutom, di makaabot sa slaughter. Tapos tapos susunod, handling. Habituate animals to handlers, use flight zone, point of balance in handling. Tapos goads and stick, prohibited practices. So yun nga, yung na under ng proper handling yung goats and sticks, dapat yung okay lang sana kung kung hindi sila nasasaktan sa pagbabiyahe, pero pag gagamit tayo ng yung mga goats nga at sticks, yung pinapalo sila, nasasaktan. Lalo lang tayong mahihirapan na hulihin yung mga ililipat na na hayop sa pagta-transport. So next po. General principles handling facilities. Minimize fear. Yon, dapat hindi sila masyadong natatakot. Kaya yung sinasuggest ko, ang magandang maglilipat sa kanila sa sasakyan, yung nag-aalaga mismo. Tapos design around species, sight, hearing, group behaviors. Move down curved walkways, not around corners. Snow, light, or dark contrast and other distractions. So, yun nga, pag maghuhuli ka, kailangan wag ka sa corner kasi kapag ka sa corner ka nagpunta, pwedeng tumakbo yung mga hayop sa kung saan man. Pwede sila kumbaga magkumpulan doon, tapos minsan may nauuntog, may nababalian, ganun nga. Tapos non-slip floors, scored concrete, rubber mats. Tapos animals may have sore feet, pigs on slats, dairy cows, weak muscles on points, all cows, large beef animals, and pigs. Yun nga, wag yung mga wag masyadong madulas na na yung paglalagyan. Kasi nga, pag madulas, syempre, may posibilidad na injury yun. Next slide. Vehicle design, 1. Suitable ramp and loading angle attached to the vehicle. Separate from vehicle, stationary, concrete word or portable. Non-slip, concrete steps, 10 centimeters high, 8 centimeters for pigs, and at least 80 centimeters deep. Non-slip bars across it. Tapos, angle for cattle and pigs not more than 20 degrees. So, siguro naman may nakakita na sa atin ng yung mga, alimbawa, pag sa garong kasi natural, binubuhat na yung baboy eh. Yung sa mga truck, tapos, lalo na sa mga baka, yung yung malalaking sasakyan, yung parang, ang tawag nila dito, pugpog, yung tawag nila dito sa amin eh. Yung sa mga ganang sasakyan, yung may rampa, na hindi masyadong mataas, hindi rin masyadong matarik. Saka dapat, hindi madulas yung rampa. Next po. Vehicle design number 2, floor of adequate strength. Dapat medyo malakas din. Yung syempre, pangit naman kung mahina. Lulubog yung paa nila o kaya mapubutas kung masyadong malaki yung mga isasakay. Absorbent floor litter or other means of removing urine and feces. Yun nga yung sinasabi ko, dapat hindi na i-stack yung tubig. Kailangan quick dry lying. Tapos, sufficient space and headroom. Saglit. Hey! Adequate ventilation, easy to clean and escape proof. No sharp edges or protrusions and number light. Yun nga, wag masyado isa edge niya, dapat wala masyadong na matatalim kasi siyempre masusugat yung mga hayop. Pangit naman sa karne kung kakatayin tapos may malaking sugat, di ba? Parang ang pangit naman tingnan kung dadalhin sa palengke. Saka sa mga slaughter, hindi yung may mga ibang slaughter na hindi tumatanggap ng yung may mga sugat yung hayop. Ganon. Next. General principles, drivers
responsibilities. Understand legal and technical Okay na to. requirements. Nancy. Up. Nancy. Ako na. Sige. Thank you. General principles, waiver responsibilities. Understand legal, technical requirements, example, vehicle construction and welfare law, load, operate and control vehicles. Dito naman, dapat before i-transport yung mga farm animals, kailangan mo na i-check ng drivers if yung vehicle is nasa tamang condition and dapat alam yung mga do's and don'ts, yung mga law. Ganun. Tapos yung load ng kung hanggang ilan lang yung kaya nung vehicle na mga animals. Tapos, yun. Understand the species, behavior, and requirements. Example, journey times, stops, space, signs of stress and ill health, restrictions on transporting casualties, and euthanasia plans. Yan, sa understanding the species naman, kailangan i-check yung mga animals if nasa tamang condition sila para i-travel. And dapat i-consider din nila kung gaano katagal yung pag-transport. Next. Of climate, temperature, and humidity. Ventilation adjustment. Yung dito naman, dapat pag i-travel yung mga farm animals is that i-consider nila yung climate is okay. Kasi yun nga, kapag masyadong mainit and ma-dehydrate yung mga animals. Yung sa ventilation adjustment naman is yun nga, kung makikita niyo naman sa picture is open din yung kulungan ng mga hayop para madaling makapasok yung air and sila ng oxygen. Vehicle cleaning and disinfection. So, kailangan i-disinfect mo na or linisin yung cage or yung vehicle before ipasok dun yung mga farm animals. And pag nakarating din naman sila sa destination nila is kailangan pa rin i-disinfect para mamatay yung mga bacteria or viruses para iwas sakit ganun. Next. General principles, journey time, long distance transport, between continents, cumulative risk of stress, example, if a species not adapted to climate and handling at the destination. Yan nga, dapat i-undergo i-check yung animals if makakapag-adapt pa siya sa ipupuntahan ng animals. And kung hindi naman aggressive ganun masyado. Multiple journeys if there is a chain of the dealers between farmer and abattoir or market. Best to remove long-distance trade in livestock if possible. Example, educate consumers, encourage retailers to source meat, provide more local abattoirs and markets, audit welfare at local abattoirs and markets. Yung dito naman, inaano nila na if possible, bumili sila sa mas malapit lang kasi yun nga, kinoconsider naman dapat na
dapat malapit lang yung pagbibilan yung pag-travel din kasi ng mga farm animals para iwas injury and yung may mga mamatay yan. Para maganda rin yung magiging quality ng mga meat yan. Next. Incentives and penalties. Audits. Measures of welfare on farm and during transport to the abattoir. Titignan naman dito kung ilan yung percent ng lame animals, thin animals, dirty animals, animals with sores, bruises, or lesions who die before slaughter, morbidity, illness, or injury, percentage of birds with broken wings and bugs. Next. Audits versus legislation. Audits by retailers using such standards more effective than legal enforcement. Example, prohibited practices, dropping of animals, throwing animals, crushing or breaking tails, pulling them by the ears, lifting or dragging by body parts such as tails, head, horns, ears, limbs, wool, hair, or feathers. Yan, chine-check din nila if yung mga farmers is na-handle naman nila ng maganda yung mga ita-transport na animals. Next. Fitness for travel. Each animal should be inspected by a veterinarian or an animal handler. Yun nga, before sila, i-transport, ibenta. Sine-check nila if may sakit or healthy naman yung animal. If fitness to travel is in doubt, the animal should be examined by a veterinarian. Yan nga, kung nakikita naman nila na yung animal is hindi ganun kaganda yung health niya, hindi healthy ganun. Pinapacheck siya sa veterinarian para mabigyan siya ng proper treatment. Pero pag sa farm animals kasi, di ba, pag nakita na ng hindi ganun ka-productive yung animals is kinakal na lang. Next. Animals who are unfit for transport. Ito yung mga animals na hindi pwede i-transport. Animals who are unfit to travel include but may not be limited. The sick, injured, weak, disabled, or fatigued, those unable to stand unaided and bear weight on each leg, those that are blind in both eyes, those that cannot be moved without causing them additional suffering. Next. Animals who are unfit for transport. Newborns with an unhealed navel, pregnant animals who would be in the final 10% of their gestation period at the planned time of unloading. Bawal din mag-transport ng pregnant animal, syempre, baka magkaroon ng complication and mamatay yung offspring. Females traveling without young who gave even birth within the previous 48 hours. Syempre, if nag-travel yung mother, yung female parent, na wala yung anak niya, na hindi niya kasama, ganun. Syempre, magkakos ng stress and ganun din sa offspring. Those whose body condition would result in poor welfare because of expected climatic conditions. Next.
Animals at risk. The very large or obese, the very young or very old, those who are excitable or aggressive. Siyempre, pag aggressive yung animals is magkakaroon siya ng injury. Kasi animals who get motion sickness like pigs. Animals who are unused to humans. Yung unused to humans, siyempre may mga ibang animals na inaano sila, yung sinasak ng ganun. Kaya hindi sila masyado sa mga humans. Females in the last third of pregnancy, female in heavy lactation, called and spent animals. Next. How to improve the welfare of livestock in transport. Nakapaloob dito yung mga poultry, cattle, pigs. Next. Primary issues in poultry. Area 1, good feeding, long journey times, no access to feed, and water, hunger, thirst, and dehydration. Doon na-discuss na kanina ni Chansey. Area 2, good housing, heat stress in birds, cold stress in end of lay hens naman. Area 3, good health or disease, injury, pain, exacerbated by handling, staff paid these rates. So yung mga hindi nasasaktan yung mga animals sa pag-handling ng mga humans. Area 4, appropriate behavior, fear of handling. Next. Next. Poultry transport. Ito yung mga example na yung pagta-transport ng mga poultry. Pero hindi naman appropriate. Kasi hindi sila nakakagalaw masyado. Improving poultry welfare during transport. Yung welfare inputs. Stock persons, ito yung mga farmers na nag-aalaga sa mga farm animals, mga animals yan. Mechanized collection of birds never picked up by a single leg collection with both hands and genetic. Driver, journey times, and heat stress. So, yung mga nagta-transport ng mga animals. Slaughter plant on the farm, vehicle, and ventilation. Next. Improving poultry welfare during transport. Incentives and penalties audits. So yung mga percentage. Broken dislocated wings. Sample aim for under 1% or 0.25% in Brazil. Percentage of deaths, broken legs, bruised breast. Ito yung mga ina-audit sa mga tinatransport na poultry. Next. Chances. Hello. Na? Sige, next. Kuya Adrian, tatapusin pa ba namin? Or Okay lang, tanong natin yung masses. Tuloy pa ba natin, guys? Tapusin natin yung sa kanila. Mga 15 slides na lang naman na yung sa kanila. si Chansey na lang yung... Tapusin na. Tapusin na. Konti lang naman. Ano yung opinions na iba? Okay lang ba sa inyo? Wala bang negative reactions dyan? Okay, sige. Tapusin na lang nga rin yung sa kanila para... Thank you. Okay na? Tutuloy na? Sigurado kayo? Okay. Sige nga, Rod. Thank you po.
Simulan ko na. Report mo na, John. So, primary issues sa pigs, number 1. Area 1, good feeding. Long journey times, hunger, thirst, dehydration. Yun nga, nasabi ko na kanina yung good feeding. Kung para saan, una kapag tungkol nga sa Riseco, nasabi ko na rin. Tapos area 2, good housing. Heat stress, muscle weakness, rough roads, and unsuitable vehicles. Nasabi ko na rin kanina. Next na lang po. Self-explanatory naman na din yun kanina eh. Tapos area number 3, good health, disease, injuries, and pain. Good use, dark places unused to human handling. Nasabi ko na yata to kanina. Ay, hindi pa. Slippery floors, tapos ramp angle and distance between cleats. Motion, sickness, retching and vomiting, frothing at mouth. Yun nga yung sinasabi ko. Kapag kabusog silang binabiyahe, nagsusuka sila kasi naaalog nga. Tapos overcrowding and journey time, fighting, injuries, trampling. Yun nga yung pag overcrowding, marami siyang disadvantages. Oo nga, madaling nating matatransport ng marami, kaso kawawa naman yung mga hayop. At the same time, pwede rin tayong maperwisyo dahil minsan may lalo na sa mga baboy, habang binabiyahe, minsan may namamatay dyan, di naiiwasan yan, lalo na pag masyadong marami yung karga natin. May napipilaya, may namamatay, gano'n. So next slide po. Area number 4. Appropriate behavior, fear at loading, unloading, and unloading. Not used to humans, good use. Ramp angles, dark vehicles, and dark liarage at unloading, tapos mixing. So, may mga hayop na fear of loading and unloading. Ang gagawin natin dyan, lalo na sa baboy, kung yung iba kasi sanay na ako kasi sanay na, binubuhat yan. 2 tao ang kailangan pag yung mga fattening size. 2 tao ang kailangan. Sa ilalim ng tiyan yung isang pares, sa isa sa buntot, yung isa naman na kamay ng kasama mo doon sa ulo. Tapos saka ilalagay sa taas, ihahagis, gano'n. Pero wag naman yung ibabalibag, mapipilayan sila. Yung kailangan pag hinagis mo, lalo na pag sa mataas, yung yung sakto yung paa nila, nakalatag yung paa. Tapos dark vehicles, kailangan hindi kulob. Kasi kapag kakulob, less din sa ventilation nila yon. Pwede silang masuffocate. Hindi sila masyadong, kailangan kasi pag nag-handling tayo, pag nagta-transport, kadalasan dyan pagod, kailangan open area yung medyo nakakapasok ng maigi yung hangin. Tapos, sabi niya dito, mixing. Dapat laging naka-group. Kung ano yung group ng kulungan na doon lang. Huwag nating ihahalo. Kasi nga, pwede silang mag-away. Next po. Primary welfare issues, cattle and buffalo. Next. Improving transport of cattle and buffalo. Design of vehicles and handling facilities. Education of stock person and driver. The journey times and stocking density, incentives and penalties. So, design of vehicles and handling facilities. Yung iba, lalo pag sa mga cattles natin, kailangan dyan rampa kasi hindi naman natin mabubuhat yung baka. May posibilidad pa na buhatin tayo. Yung iba dyan, ang ginagawa para mapasaka yung ibang baka, yung may-ari talaga nanghihila pataas, makasakay sa rampa. Yung iba naman, pag hindi available yung nagpapastol sa kanya, ang ginagawa doon, sa buntot, iniikot para umakyat yung baka. Yung iba naman na technique, yung tali, nilalagay sa harap, tapos hinihila. Kaso nga, medyo masakit. Tapos, education of stock person and driver. Yun nga, dapat hindi bara-bara mag-drive. Kasi syempre, nakasalalay dun yung buhay din ng hayop, tapos yung buhay niya rin. Kung sakaling maksidente, di ba? So, yung nga, incentives and penalties, yun yung sinasabi kasama siya sa audits. Kaya dapat, pag magbabiyahe ng hayop, legal. Yun ang kailangan, may papel. Lalo ngayon, kasi dahil nga nasa pandemic tayo, kailangan ng lalo na yung mga travel pass. Ganun. Next po. Primary welfare issues, sheep and goats. Area 1, good feeding, thirst and dehydration during rest, stops, sheep eat first and may not drink
for up to 6 hours. Yun naman. Pag sa sheep and goats natin, kailangan pagbabiyahe, lagi tayong may nakaano na mga damo, nakasalay na pang ano nila. Kasi minsan nagugutuman din. Pangit naman kung gutom din na babiyahe lalo na yung mga goats. Kasi sanay sila ng may kinakain. Yung inunguya, ganun. Tapos, hindi sila kailangan uminom ng tubig within 6 hours. Pero yung iba naman, ginagawa kasi ayaw nang nagpapainom kasi nga, lalo pag binahay ng mainit, kailangan nila ng tubig. Tapos, area 2, good housing. Kailangan, hindi sila prone sa heat stress. Yun nga, dapat ita-transfer ng hindi mainit. Overstocking, cannot lie down. Yun nga, hindi nakakahiga, hindi nakakaupo. More space needed for unhorned and pregnant animals. Kailangan mas malaki yung space ng mga buntis sa kami mga sungay. Tapos, appropriate behavior. Fear during loading and unloading of dogs and people. Yun na yun. Nasabi ko na rin kanina yan. Next po. Other species are rabbits. Few abattoirs. Yun. Basta yun. Abattoirs, long journeys. Container transport, no food or water. Yun nga yung sinasabi ko. Kailangan, naka-reserve sila. Hindi sila busog. Pero hindi naman sila dehydrated dapat. Dapat yung hindi lang sila busog. Tapos sa horses, long journey times, hunger and exhaustion. Yung injury due to shoes or falling, strangulation due to halters and ties, short ties prevent lying and feeding. So sa ibang horse yung sa iba naman dito sa mga kawan ng lalo na sa ibang part na magkakaroon ng kabayo, nagkakalati ng kabayo sa ibang lugar. Tinatanggal nila yung sapatos ng kabayo bago ibenta. Tapos yung iba na pagkatapos noon, tinatanggal nila yung tali na lang kasi para hindi rin sila nasasakal, tapos nakakahiga sila ng maayos. O kaya pag nakatali pa rin, medyo mahaba, yung di rin sila mapupuli-po, pero nakakahiga sila, ganun. Next po. Welfare of livestock at markets. Welfare problems at markets, how to improve welfare at markets. So next. Introduction types of markets. Next po. Cattle tapos poultry. Markets 1, traditional role. Large versus small producers. No longer necessary, yung tanong niya. Ang traditional role kasi, yung sa ibang dito lalo sa mga palengke, di ba may mga nagbebenta na ng hayop? Manok, pato, kung ano man, biik, di ba meron? Dito sa amin kasi meron, lalo sa mga taram. Marami nagbebenta dyan, kambing, lalo na pag-araw ng palengke. Ayun yung traditional role. Tapos, yun yung mga kumbaga small producers, yun yung mga backyard lang, hindi sila registered as a farm. Pero pag large kasi, pag mga farms naman na yung kukuhaanan mo, usually hindi ka naman makakapasok dyan kasi strict sila. Kaya ang ginagawa, o-order ka lang. Sabi mo lang kung ilang kilo yung gusto mong bihik. Sabi nila meron dito 10 up, 120. Ganon, 120 per kilo. Yun na, doon yung ilalabas nila sa'yo. Kung ilan yung desire mo na kilo. Pero magkakaano naman yun, magkakasama sa isang kulungan. Hindi sila halo-halo. Hindi sila yung yung parang pinagsama, yung bago lang na magsasama, ganon. Welfare problems, double loading and unloading stress, effect on journey times, mixing of animals, further transport of unsold stock, sequential multiple presentation at market. Nasabi ko na to halos lahat kanina. Next na lang po. For multiple or small producers markets or collection centers, allow one vehicle from each farm, shorter total journey to plant, tapos time on poor roads to be minimized. Yun nga, dapat kada farmer tayong isang may sariling sasakyan. Saka para hindi rin maiwas na, halimbawa may farm dun na yung kukuhanan mo, hindi mo alam may sakit pala. Tapos dadalhin sa farm mo.
eh di nahawa na rin yun, di ba? Kailangan kailangan dito yung security kung sakaling wala yung gagamit ka ng ibang sasakyan, yun yung kailangan. Tapos shorter total journey to plant. Tapos time on roads. Poor roads, yun nga, pag rough roads, kailangan i-minimize kung sakaling medyo mahaba-haba yung biyahe, kailangan ipahinga mo rin sila. Yun. Next po. Improving welfare at markets. Maximum stocking densities. Mark on pens. Tapos enough pens to prevent mixing. Estimate based on throughput of animals during the day. So kailangan yung mga pens natin, halimbawa sa slaughter, may may yung mga pens diyan, may certain na bilang diyan. Kung ilan yung pwede lang ikarga at kung ilang pens yung kumbaga may average sila na kung ilan lang yung pwedeng ipasok sa slaughter. Halimbawa, dito sa mga term, pagkaalam ko sa 20 heads lang or 30 ganon. Sa ibang slaughter medyo mas malalaki kaya mas maraming nakakarga nila. Raised loading and unloading based on non-slip ramps and floors. Yun nga, dapat hindi madulas yung mga sahig nila. Kailangan yung mabilis matuyo, ready to access to veterinary treatment and means for humane slaughter. So, yung mga slaughter dyan, kailangan naka-record sa yan. May mga, kumbaga, municipal veterinary, may mga dyan, slaughter, may mga sarili silang veterinaryo. Lalo ngayon, yung nagkaroon lalo sa piggery, yung nagkaroon ng ASF, stricto yung mga slaughter kasi bawal nga magpasok na may mga sakit. Kaya, yun, para hindi rin mahahawa yung mga natirang baboy sa mga pens. Shelter if animals will be exposed for long periods. Yun nga, pag ng matagal, kailangan ipahinga. Ipahinga muna bago sila, kasi yung sinasabi ko, maputla yung karne kapag kinatay. Yun, next po. Safe fixtures and fittings. No sharp edges or frustrations. Nasabi ko na kanina, yung wala masyadong matutuloy sa gilid-gilid niya. Adequate ventilation. Dapat hindi sila ma-exhaust. Sufficient isolation pens. Yun nga, pag may mga sakit yung nakuha mong baboy, kailangan may isolation pens ka. May hiwalay yung may sakit sa walang sakit. Parang hindi rin sila magkakahawaan. Milking equipment, lightning to allow inspections. Sufficient trained personnel. Kailangan nyo nagpapunta dyan, well-trained, yung nasa ayos. Tapos vehicle cleaning and disinfection facilities. So, alam mo, pag galing ka sa slaughter, yung sasakyan mo, kailangan disinfect mo. Kasi sa slaughter, iba-iba yung kung saan lugar ng galing yung mga hayop, kailangan pag uwi mo, i-disinfect mo yung mga sasakyan na ginamit mo para hindi ka rin makahawa. Saka security rin. Next po. Wet markets. Little or no animal welfare regulation and hygienic conditions. Transport to market, transport home with buyer, holding conditions at the market, tapos slaughter. Yun nga, pagka excuse me. So magkailangan pag magdadala tayo ng sa palengke, kailangan nasa ayos, hindi yung marumi. Syempre, pag nadali mo sa palengke, ibig sabihin doon nakatay na. Pero pag magdadali mo pa lang sa slaughter, unang-una dyan, kailangan, yung bang slaughter kasi mapipili Kailangan yung, hindi wala masyadong dumi sa katawan. Unang-una yan kasi, ayaw nga niyang kumbaga, kalinisan rin. Pangit naman kung kakatayin na tapos madumi kung di mo muna papaliguan, di ba? Yun. Next po. Common problems. Design of handling facilities and vehicles. Yan yung problema nila, yung mga sasakyan na hindi naman, parang hindi siya naka-align dun sa hayop na ikakarga mo. Halimbawa, kailangan pag baboy, kailangan yung vehicle mo, pang baboy din. Tapos rough handling. Tapos equivalent on is
may goes to injuries. Pag pangit yung pagkakarga, syempre pwede nga silang mapilayan. Kailangan nasa ayos yung pagkakarga ng mga hayop sa vehicle. Long journeys on bad roads, yon kailangan iwasan din. O kaya, kung di mo iwasan, kailangan ipahinga mo yung yung pagbiyahe, kailangan huminto ka ng ilang oras para mapagpahinga rin yung mga hayop. Tapos, inappropriate, yun nga, nasabi ko na, vehicles. Mixing of animals, nasabi ko na rin yan kanina. Primary solutions, educating handlers. So, kailangan, ang solution dyan, kailangan yung mga taga-alaga, taga-subaybay, kailangan tuturuan kung mali yung ginagawa nila. Auditing and providing financial incentives and penalties to handlers, drivers, and farmers. So, yun, may penalties. Tapos, syempre, penalties, pag lumalabag ka sa sa mga batas. Tapos, incentive. Kailangan din yan, lalo na sa mga pahinante. Minsan kasi, pag may nagbebenta ng baboy na sa gitna pa ng bukid, syempre pag sa bukid, maputik. Kailangan, pag nagbenta ka, bigyan mo lang, parang pakonsuelo na lang din. Pakisama, kumbaga. Yon, limiting journey times. Tapos, improving vehicle design. Yun nga, kailangan, kung pangit yung sasakyan, kailangan improve mo naman. Kung pangit naman siguro kung magsasakay ka ng ng mga hayop na yung sasakyan mo ay karag-karag na. Di ba? Pwede pang ma-aksidente ka doon. O kaya, masiraan, ganun. Next po. Tapos na. I'm not Sana may natutunan kahit konti.